sir. Morning po. Complete name po muna natin. Ako po si Engelbert Sardinio, may-ari ng, ayan, Kafarmer's Lechon po. Mm-hmm. 3 years na po kami nagli-lechon. Okay. Pero nung nag-umpisa po yung pandemic, talagang totally zero. Pero yun naman po nag-umpisa yung YouTube channel namin. So after nung medyo lumuwag na, doon naman po yung dumagsa yung orders. Para bumawi din po kami kahit papano. Mm-hmm. Pero talagang 3 months, almost talagang zero. Mm-hmm. Walang nagparamdam. Mm-hmm. Puro ano lang po kami, yun, nagbablog. Tapos nililitsyon namin, ibablog namin. Ganun lang pong ginagawa namin. Pero sir, ngayon, gaano karami naman yung umorder? Eh ngayon, nag-average po kami ng 80 sa isang buwan. Pwede na din po yung ganun. 80, misa naman 100, mm-hmm, kung sineswerte. Pero ngayon, December, medyo humina kasi... Actually, hindi po humina. Medyo inano namin yung mga customer na ano na lang. Kasi nga, sobrang hirap po ng baboy. Alam naman po ng lahat na medyo dito sa Pampanga, napakahirap ng maghanap ng baboy. So, ang ginawa namin, sabi ko, stop na muna tayo ng ano, for the meantime. Pero last ano, kaya po, nakapagpa-order pa po kami. Mm-hmm. Pero yun nga, wala na gaano ako ang baboy. Sabi ko, ayoko naman mga ako na wala sa akin yung baboy. So, ano. Kami, bakit kakaiba yung kulay ng lechon mo? Dahil sa, siyempre, business po natin is lechon, ano? Nagre-research tayo ng mga iba-ibang style ng paglilechon. Actually, ito, nakita ko lang po ito, sumikat siya sa Jensan na may black lechon silang ginagawa doon. So, ang sabi nila is yun nga, secret ingredients. So, siyempre, ako napaisip naman. So, sabi ko, baka po subukan natin sa squid ink. Actually, siyempre, nagbablog po kami sa aming YouTube channel, small YouTube channel, ano. So, ayan po, naisip namin na i-vlog yung paggawa ng black lechon nila na squid ink ang ginamit. Yun naman, naging success naman po. Tapos, tama-tama naman po yung viewer pala namin, umorder po ng lechon, sabi niya sa akin. Angel, gusto ko ng si Mamu. Ayan mo. Gusto ko ng black lechon, tikman. Half yung normal, half na itim. Tapos, sumunod naman, nag-birthday naman yung aking yung anak ng best friend ko. So, in-experiment naman namin na sulatan yung binigyan ko siya ng lechon. Sabi ko, regalo natin ng lechon. Sinulatan naman namin ng happy birthday yung lechon. Sinulat namin. So, naging nag-click naman, i-blinag namin. Tapos marami na naman po nagre-request na mid-dedication naman. So, yun po yung history ng ano. Imbis na cake, sir, sa lechon. Ayun, lechon naman. Sa lechon na sinusulat. Wala, sir, may added lasa ba yung squid ink? Meron siya. Siyempre, yung aroma nung ano. Kasi yan po, naturally squid ink yan eh. Ginamit natin. Gano. Ano po yung lasa? Curious lang. Ano po yung... Lasang pusit na, yung alam mo yung ink niya. May aroma siya, actually. Bibigay siya ng aroma. Pero as in lumalasa po sa balat? Kasi di ba usually, yun yung gusto ng mga tao. Oo, meron. May lasa. Ganyan. May gusto lasa ko malutong siya. Yung balat. Oo, malutong. Lumulutong din, opo, sir. Opo, same din. Mamaya, same din po siya. As in, parehas lang po yung, yung lutong niya, parehas lang. Tapos eh, yun nga, may kulay lang. Sa iba, syempre, medyo hindi sanay. Lalo na yung whole black lechon. Parang sa kanila is kadiri nga. Parang ganun. Pero... may ano siyang kakaibang lasa na sasabihin mo masarap pala. So ano sa tingin niyo yung dahilan kung bakit nainganyo rin yung public na umorder ng negrang lechon o nitong doble cara? Curiosity, parang ganun na nakikita nila na kakaiba din. Siyempre siguro yung mga tao gusto din nilang ipakita yung oy, meron doon na ibang lechon, ipapaano namin sa inyo, ihahanda namin kakaibang lechon. So parang ganun din. Mhm. Paano yun, sir? Pero mostly yung dedication ng marami. Kasi nga, ano... Oo, kasi nakapanghalan talaga sa kanila yung lechon eh. Happy birthday, ganyan. Actually, minsan ang haba, sabi ko, Kafarmer, babaan natin ako. Napakahaba naman ang dedication mo. Telenovela na minsan. So, sabi ko, maikli lang kasi, di ba, happy birthday. Ginawa ng note. Oo, minsan ang haba naman. Tapos 20 kilos lang yung order, liit.
Paano sure kami o-order kung sakali man? Kung kunyari pwede. Nasa Maynila po sila. Kalamihan po sa FB page namin ng Kafarmer. Doon po ang ano namin ang order. Kasi minsan pag sa cellphone ko, minsan ulit-ulit, minsan lagi ako nasa labas. Yun yan, nagkakaproblema kami. Sabi ko, sa FB page na lang para at least doon lahat ng bagsak ng order. Messenger. Oo, sa Messenger po. Okay. Sige, sir. Facebook page ng Kafarmer. Okay po. Thank you, sir. Okay. Thank you.